Hello guys! Welcome again to my channel and it's me, Angie, at your service. And kumusta po kayong lahat? I do hope you guys are all okay and doing good, especially during these times. But of course, anyways, highways, for today, ang ating topic for today is to unbox and see the contents of course, our Mitsushi circular. So, of course, galing sa ating katangi-tangi at reliable Lazada. So, watch out later. And of course, i-share ko kung magkano namin siya nag-gets. So, we are now here near our Mitsushi circular saw from Lazada. So anyways, so first, of course, the packaging. Dumating siya sa amin in bubble wrap. Whole thing bubble wrap, and of course, the box itself. Super secured naman siya. But, of course, sa inside, sa loob, pag open nyo, tcharan! Ang ating circular saw ay in there. So, in here, our machine, and of course, the other parts na iisa-isahin natin. So, okay? Una, ilalabas muna natin silang lahat. Yeah! Ang ating circular saw, of course, wrapped in plastic. Although, I would prefer na, of course, naka-bubble wrap siya, the whole thing. Pero, it's okay na rin. Then, ang ating guide, rolled guide siya. So, mamaya itakong natin siya. And, meron na siyang kasamang blade. Ang size is 180 by 20 by 40T. So, dito makikita yung sizes niya. At, of course, meron siyang kasamang Allen wrench. And, meron, feeling ko may tendency itong mawala, pero meron siyang kasamang ganite na panlock sa gitna. Yan. So, okay? Always hanapin nyo yan kapag in-open nyo yung box. Dahil, on my part, during opening, medyo nalaglag siya. Buti nakita namin agad. Then, of course, may kasama naman siyang manual. It's in English. It's a 4-page manual. So, helpful din naman siya. So, there we go. All the stuff that you can see inside the box. Wala na. Okay. Tackle naman natin, of course, ang ating magandang machine. And let's go ahead. Ipakilala natin ang ating main machine, ang ating circular saw. So, ipapakita ko muna sa inyo all around. So, ito yung gilid, ang harap, the other side, and of course, ang likod. Then, ang ilalim, there we go. And of course, ang ibaba. But anyways, of course, always remember kapag kayo ay magde-demo ng any power tools, basta may kuryente, tandaan, wag isasaksak, okay? So, hindi tayo nakasaksak, guys. So, okay. So, parts muna tayo. So, ang ating Mitsushi circular saw ay mayroong dalawang handle. May front handle at mayroong back handle. So, twice power pag tinulak. Okay? Tapos, for protection also, meron siyang top cover. So, kino-cover nito yung blade sa loob. Then, the bottom cover. So, ito naman bottom cover natin is can be moved. Yan. Naigagalaw siya. Especially, magagamit yan kapag ilalagay nyo na yung blade sa loob. So, there we go. Then, of course, we have the base plate. Yung pinaka ilalim niya or foot pad na ng ating circular saw. So, dito what you call this? Suporta ang ating circular saw habang nagka-cut tayo. At meron siyang, kung nakikita niyo, meron siyang mga rolled lines here na may sukat. And of course, this one, this is kind of your eyes view. Crosshairs.
crosshairs. The perfect word is crosshairs. So, yan na magiging crosshair nyo para makita nyo yung lines na ginawa nyo sa inyong board na ika-cut. Okay? So, next up is the triggers. So, meron tayong triggers dito. How you turn on and off your machine. May trigger siya. Although this one, I think, lock. It's a lock para continuous siguro yung kanyang movement. Para hindi ka forever na nakapihit dito. So, para maging continuous yung aandar ng iyong machine. So, press, then press this para maklik siya. Yeah, i-test natin mamaya. Then, trigger 2, para itong base plate natin, na-change natin para maging mag-iba or ma-level nyo yung depth ng inyong circular saw. So, para magawa yon, iaangat natin ito. There we go. Then, mababago nyo na siya. So, adjust nyo lang yan. Then, para ma-lock, ibababa nyo lang ulit yung lever. Hanggang sa mag-lock siya. Then, fix na siya nun. Hindi na siya gagalaw. Balik na sa dati. Yeah. There we go. Then, lock. Okay? So, there. Next trigger meron tayo is here. Ito naman is nakokontrol niya yung angle ng inyong circular blade. So, pwede siyang 45 degrees, 30, then 25, of course. 0 yung pinaka default angle natin. Okay? So, there we go. Kita nyo, 45, 30, 25. Medyo mahigpit pa siya, so, yan. For now, mahigpit pa siya since bago. And, one more thing. Pinakita ko sa inyo kanina ang ating guide. Ruled din siya. And meron siyang parang stopper dito. So, ito naman, inilalagay siya rito. Paganyan. Tapos, ito ang kanyang lock. Ito ang magiging lock niya. So, pihit lang, konting pihit. And, hindi na siya gagalaw. So, magiging, wait. Ito siya. So, kapag pinatong mo siya, siya magiging stopper mo sa kahoy. So, kinda like that. So, same. Kumbaga, mas madali mo na siyang i-cut ng straight line. Instead, nasisipatin mo lang siya dito sa iyong crosshair. So, mas pinadali. And yun ang ating part. So, next one is to demo na ang paglalagay ng blade. To start off, kailangan nating tanggalin itong screw na to. So, para tanggalin, gagamitan natin ng Allen wrench. Saksak natin dyan. But of course, before all pala, do not forget, every time na kayo ay magkakabit ng parts or gagamit ng power tools, may babaguhin kayo and such, always remember to unplug them. Dapat hindi nakasaksak. So, tayo naka-unplug. So, saksak natin ng Allen wrench dyan. There we go. So, makikita nyo, kapag sa normal setting niya, malalaman yung siya ay lock na kapag yan, continue siyang umiikot, ibig sabihin lock na yung blade dun sa loob. 2, para luwagan natin, kailangan i-push natin yung trigger na nandun sa loob. So, ipupush natin yun. Wait. So, push, then hold. Hold lang siya. So, pinush na natin. And of course, pag magpapalit kayo, always do it in a very sturdy na lugar, na place na hindi ma-accidenting malaglag or something ang inyong machine. So, press and hold the trigger there. Pihitin nyo towards sa inyo yung Allen wrench. Maririnig nyo na parang nag-lock siya at bigla ring magpo-push towards you yung
trigger, then iikot nyo lang. Then, pwede nyo nang pakawalan yon at unlock na ang inyong screw. So, ikot nyo na lang ang screw. Yung mga parts. And of course, safety first, di ba? Hahawak tayo ng blade eh. Kaya nagsuot na ako ng gloves. So, meron 3 parts ang ating screw. So, we have the mismong screw niya. That's one. Kulay itim. Then, nalaglag yung isa. So, hindi siya magnetize. So, ingat lang na mawala ang mga parts na to. So, next one is ito. Meron siyang nut. Washer! Meron din siyang kasamang washer sa loob. So, that's the second part. Then, of course, this silver one. So, tatanggalin natin yan. So, ito yung magsisilbing lock ng blade sa loob. And this one. So, ito hindi nyo natatanggalin. Fix na dyan na siya. Although natatanggal siya, maybe kapag maintenance, pwede nyo siyang tanggalin para linisin and i-re-oil. So, sa pagpapalit, stay muna siya dyan. Oops. So, ayan. Of course, sa paglalagay ng ating blade, iaangat natin ang ating bottom cover. By the way, ang bottom cover is protection natin to para sa ating mga legs. Kapag masyado tayo para hindi naman tayo masugatan sa legs natin. Although, of course, never do that. Never let any of your body parts close to any kind of blade. Anyways, eto yung blade natin. Teka. At of course, dahil safety measures din ang ating package, so meron siyang mga plastic cover pa. So, remove lang natin yon, guys. Always remember, remove that and throw it away. Okay. So, ilalagay na natin si blade. Pull natin ito pataas. And hold. Para ma-hold siya, press nyo lang siyang ganyan. Then, ilalagay na natin si blade mula sa ilalim. There we go. So, pakat na si blade. Always remember, paglalagay ng blade, itong markings ang nasa harap. Para yung blade, direction niya is nasa tama. Then, ilalagay natin yung kasama niyang washer sa package. Ayan. Lagay natin si washer. There we go. Then, itong silver. Lalagay na natin siya dyan. So, meron siyang markings na lines. Hindi siya perfect circle. So, meron siyang markings na lines. So, itatapat nyo lang yon sa screw na nasa loob. Then, so, inangat ko na siya rito para mas madali na siya ikabit. Kasi nalalaglag na yung mga parts natin. So, pagkakabit ng blade nga pala natin kanina, pwede nyo nang bitawan yung ating bottom cover. So, nailagay na natin itong silver lock natin. Then, lalagay natin yung washer na and ang screw. So, kabit lang natin si washer sa screw. Then, i-screw lang natin. Okay. Screw natin siya dyan. Kapag nasagad nyo na, continuous lang siyang iikot dahil dun sa kanyang machine sa loob. Wag nyo hahayaan maging ganon dahil kailangan yung i-lock. So, para i-lock, i-long press nyo lang ang ating trigger dito. Yan, naka-long press na. Lagay natin ulit si Allen wrench. Long press, then pihit.
maririnig nyo para siyang nag-lock. Then, pihitin nyo lang mabuti para, yun. Malalaman yung lock na siya kapag pinihit nyo siya towards you, ay umiikot na yung buong blade. Kapag kasi hindi siya nakalock, kapag inikot nyo, matatanggal lang yung screw. So, ayan. Ibig sabihin niya, sumabay na ng ikot yung blade, nakalock na siya. So, ganun lang ang paglalagay ng circular saw blade sa ating Mitsushi circular saw. And of course, magde-demo tayo after this. So, get your safeties on, guys. Good. Tapos mag-close yung mic. So, ayun na nga, natapos na ang ating demo. We actually had konting slight difficulties, pero tinulungan naman ako ni Javi. And, maganda yung pagkakakat niya. Madali siyang gamitin, actually. So, ito yung pagkakakat niya. Straight na straight. Actually, hindi siya straight dahil hindi namin nilagyan ng lines, but super maganda yung cut, diretsong-diretso. Madali siyang gamitin. So, that's all actually for tonight, for today. And see you again on our next video. And that is paunang bagsak with our unboxing with Mitsushi circular saw bought in Lazada. And of course, nabili nga pala namin to during the 1/1 sale ni Lazada. So, super discounted na siya. Nabili namin 1,200. Siya. So, grab yours naman. And see ya! Pwede namin lagay ang link dyan sa description box kung saan namin siya mismo nabili. So, see you on the next one. Yeah!